Hello guys! So today ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng video lessons gamit ang Wondershare FILMORA. Paano ko ba inedit ang lesson ko from this? This has been another fun learning episode for Grade 5 Science. To this. I'm your amazing teacher, Sir Jun. And this is Mission TV, where mission kids are nurtured to be science stars. Ipapakita ko rin sa inyo sa video na ito kung paano mag-download ng mga video backgrounds at sound effects. Gusto ko lang magpasalamat sa inyong lahat dahil na-reach na natin ang 5,000 subscribers and sobrang nakaka-inspire po ang mga comments ninyo. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, don't forget to click subscribe, don't forget to click the bell button, isama na natin pati yung all. Pag may bagong video ay manonotify po kayo kaagad. So we are here in Wondershare FILMORA at ang gamit ko pong version ay FILMORA X. Pero kung gumagamit ka ng FILMORA 9 ay halos pareho lang naman po ang kayang gawin. Bago ka magsimula ng video editing ng lesson mo, dapat meron ka ng mga sumusunod. Number 1. Wondershare FILMORA application. Kung wala ka pa nito, ilalagay ko dito sa taas ang aking tutorial kung paano magkaroon ng free Wondershare FILMORA. Ilalagay ko rin ito sa description box ng video na ito. Number 2. Recorded video ng lesson mo. Mas maganda kung gumamit ka or gagamit ka ng green background. Ipapaliwanag ko sa iyo mamaya kung bakit. Number 3. Background musics and sound effects. And of course, your mouse. Mas magiging madali ang mag-edit kasama ang iyong mouse. So kung meron ka na ng mga bagay na ito, pwede na tayo mag-start. Let's go! Ang una nating gagawin ay maglagay ng mga gagamiting files sa ating media folder. I suggest na kung mag-e-edit ka ng video mo, ilagay mo sa isang folder ang mga gagamitin mong files like your background musics and videos, pictures and sound effects, and even your videos containing your lesson. I strongly recommend this one para maiwasan ang issue ng missing files. Kung sakaling natapos mo na lahat pero may i-edit ka pa pala. Ang siste kasi kapag magkakahiwalay ang mga files, at nabura mo or na-move sa ibang place yung part ng video mo, ito ay yung magiging dahilan para magkaroon ka ng missing files kung mag-e-edit ka na ulit. Kaya ipunin mo sa isang folder ang mga gagamitin mong files kagaya nito. Yan. I-click mo lang ang plus sign or type Ctrl-I sa keyboard at hanapin mo ang folder kung nasaan ang mga files mo. I-open mo ang folder and select all by dragging your mouse or by typing Ctrl-A sa keyboard. Then, click open or press enter. I have here a sample unedited video of my lesson. Background music, sound effects, and background picture. I will be using these files para makagawa tayo ng short video which is a part only of my video lesson. Ito ay raw video na kung saan hindi pa natanggal ang mga unwanted parts. So, para malinis ito, kailangan nating i-cut ang mga hindi kinakailangan. So, there are many ways kung paano ito gawin. Pero ipapakita ko lang sa inyo ang mga simpleng paraan. So, i-drag natin ang raw video sa timeline. Yan. So, may magpapakitang dialog box. Piliin lang ang Keep Project Settings. Yan. Ang timeline natin ay may dalawang parts. Ang video track na nasa taas at ang audio track na nasa baba. Sa video track natin ilalagay ang mga videos, background videos, effects, pictures, and other elements. So dito sa audio track naman natin ilalagay ang mga background music at sound effects. Kung na-drag na natin sa video track ang video, subukan nating i-play ito by pressing the play button sa preview window or sa pamamagitan lamang ng pag-press ng spacebar sa keyboard. Press it again if you want to pause. So kung nakita na natin kung saang part ang tatanggalin, we can zoom in and out our timeline by dragging the zoom or pwede na rin yung timeline na mismong i-drag natin. Yan. Makakatulong ang audio ng video para makita mo kung saan nagsalita o kung saan huminto. Kung tatanggalin mo ang mga unwanted parts, dalhin mo lang yung red line or playhead sa part na gusto mong i-cut. Then, i-click mo yung gunting dito sa may playhead or sa may toolbar.
Kung napansin mo nahati sa dalawa yung video, now you can cut the unwanted portion. Yan, i-click mo yung clip video, then press delete. May unwanted portion pa sa last part ng video ko. You can do the same process or pwede mo na lang i-drag din sa hulihan ng video hanggang matanggal ang unwanted portion. Pwedeng gawin ito sa unahan at hulihan ng na-split na video. And now, malinis ng video natin. Ang susunod na gagawin natin ay maglagay ng background picture. So, mamili lang tayo ng background picture at i-drag natin sa video track ng timeline. Then, ikat natin ang excess portion by applying the same process kagaya ng kanina sa video. Kung mapapansin nyo, nawala yung video dahil mas mataas na track ang ginamit ko. So, all we have to do ay i-drag natin sa taas ng background yung video natin. Ganito rin ang gagawin natin kung video ang gusto nating ilagay sa ating background to add a little animation or twist sa ating background. I still have a problem with my video dahil may mga excess pa sa background ko dahil portrait ang orientation ng gadget na ginamit ko sa pagkuha ng video at mahirap isakto sa camera ang ideal na laki ng video. So, I will click the clip and choose crop. I will choose custom para mag-crop ko ng maayos at matanggal ang mga excess parts. Then click OK. Pwede mong palakihin at paliitin ng video. I-click mo lang ang clip sa timeline, then pwede mo nang i-drag para mapaliit at mapalaki ang video. Depende sa preference mo. Ang gagawin naman natin ay gawing transparent ang green background ng video na tinatawag din na chroma key. Click the video clip, then click the green screen sa toolbar at may magpapakitang options. Kung mapapansin nyo, hindi pa masyadong maayos ang transparency ng background. Kailangan pa nating i-click ang eyedropper yan, para mapili natin ang saktong kulay ng green background. Kung hindi pa masyado okay ang transparency, now you have the chance to adjust its settings. There we have it. So, I will now add text in my video. So, para gawin yun, i-click lang natin ang text dito sa bandang taas. Then, mamili ka lamang ng gusto mong type of text na ilalagay mo sa video. Meron tayong opener, title, lower thirds, and credits. Well, for the purpose of this tutorial, I will choose this one and drag it to the video timeline. Make sure na ang text mo ay nasa pinakamataas na timeline para hindi matakpan ng mga nauna na nating nailagay. You have the options here na pwede mong pagpilian depende sa preference mo. Yan, the type of fonts, the color, the spacing, or pwede ka na lang din mamili dito sa preset. Pwede mo ding lagyan ng animations kung gusto mong palitan ng kanyang animation. Pwede mo rin itong ilipat or palakihin sa preview window. Pwede ka rin maglagay ng elements sa video mo.
Just click here, then select an element na kinakailangan mong ilagay. Yan. For the sake of this tutorial, I will choose this. Then, drag and drop sa video timeline. Kagaya ng mga nauna natin inilagay sa timeline, pwede mo ring i-adjust yung element sa preview window. Kung satisfied ka na, pwede na tayo maglagay ng background music. Para maglagay ng background music, go to your media folder and select background music na gusto mong ilagay. Just drag it to your audio track and adjust it depende sa gusto mo. Pwede mo i-cut with the scissors or by clicking the trim sa may toolbar, then delete the unwanted parts. Kung masyado malakas ang audio, pwede mong pahinaan just by dragging down the white line sa audio. This one. It is better kung i-play mo yung video para malaman mo if you need more adjustment sa audio kung palalakasin mo ba or pahihinaan pa. You can also see more options if you double-click the audio, the adjustment of volume, and meron ding option kung gusto mong i-denoise yung audio kung sakaling narration ang nilagay mong audio at may background noise pa ito. Pwede mo ring i-adjust ang white bar dito sa unahan ng audio. This one, kung gusto mong i-fade in. Or yung bar sa hulihan kung gusto mong i-fade out. Ginagamit ito kung ayaw mong maging abrupt ang pagpasok at pag-end ng music. If you are done sa background music, pwede ka nang maglagay ng sound effects. Ganun din ang gagawin natin kagaya ng paglalagay natin sa background music. Pero ilalagay na natin siya sa ibang audio track. Don't worry kung iisa lang ang audio track na nakalagay. I-drag mo lang sa baba, automatic na maglalagay pa siya ng another audio track. Yung mga nakikita nyong waveform ay makakatulong upang maisakto nyo kung kailan papasok ang mga sound effects nyo. Pwede nyong i-play ang video nyo para malaman nyo kung meron ba kayong kailangan na adjustments or ililipat or depende sa kinakailangan pa ng video nyo. Kung gusto nating lagyan ito ng transition, i-click lang natin ang transition dito sa taas. Choose the transition you want and drag it sa simula or hulihan ng video. And take note, pwede rin itong i-drag sa pagitan ng dalawang videos. Halimbawa, nag-cut ka at nagkaroon ka ng dalawang clips, pwede kang maglagay ng transition doon sa gitna nila. Kung gusto mong lagyan ng effect, i-click lang natin ang effect sa taas. Then choose an effect you want. Then drag it sa video. You can play it para makita mong pagbabago. Yan. Pwede mo ring ilagay ito mismo sa timeline kung gusto mo ang effect na ito ay effect ng buong video. Yan. Kung tapos nyo na, play it para makita natin kung mayroon pa kayong adjustment na gagawin sa mga placement ng mga elements sa timeline. Kung okay na, press Ctrl S sa keyboard para i-save natin sa format na nababasa ng Wondershare FILMORA and para ma-edit natin pagdating ng panahon. I suggest na i-save mo ito kung nasaan yung mga files na ginamit mo para nasa isang folder lang sila at madaling hanapin. I-save naman natin ngayon as MP4 na pwedeng mapanood sa mga gadgets and even upload it to Facebook and YouTube. Just click Export. Kung saan siya mag-export, which I suggest na piliin mo yung folder ng project mo. Then choose the video quality. Ayan. Then choose a frame rate. For the sake of this presentation, and ito rin yung lagi kong pinipili, 25 frames per second.
then click Export. Nagdedepende ang bilis ng pagre-render ng video mo sa bilis ng laptop mo. Kaya kung naniniwala ka na mabagal ang laptop mo, dapat maniwala ka that patience is a virtue. This has been another fun learning episode for Grade 5 Science. I'm your amazing teacher, Sir Jun. And this is Mission TV, where mission kids are nurtured to be science stars. Kung kailangan nyo pa o wala pa kayong mga gagamiting backgrounds at sound effects, I will put a link in my description box for you to download some files na maaaring makatulong sa inyo sa pag-edit nyo ng inyong mga videos. Paalala lang po na wag po sana nating burahin para makatulong din po sa iba. And kung gusto nyong mapanood ang webinar ko about FILMORA 9, ilalagay ko ang link dito sa taas at sa description box para mapanood din ninyo. Kung wala pa kayong FILMORA, I will also add the link sa description box kung paano mag-download at install ng FILMORA for your laptop. That's it guys kung paano gumawa ng video lesson sa Wondershare FILMORA. If you like this video, click like and share para makatulong din tayo sa iba na nangangailangan ng tutorial kagaya nito. Kung di ka pa nag-subscribe, click subscribe pati na rin yung bell para ma-notify ka kung may bagong video na i-upload ko dito.